gagayang puti kayang parte. Karuan na aking titiling-tin na hindi mas mali. Pong-pong ginabong kamatis palyataro, pagpetik no barbang, balunik na pantalos. Pong-pong ginabong kamatis palyataro, pagpetik no barbang, balunik na pantalos. Pong-pong-pong, pong-pong-pong, Pong-pong ginabong kamatis palyataro, pagpetik no barbang, balunik na pantalos. pong-pong ginabong kamatis palyataro, pagpetik no barbang, balunik na pantalos. Pong-pong ginabong kamatis palyataro, pagpetik no barbang, balunik na pantalos. Pong-pong ginabong kamatis palyataro, pagpetik no barbang, balunik na pantalos. Pong-pong ginabong kamatis palyataro, pagpetik no barbang, balunik na pantalos. Pong-pong-pong. Inibigbigan na ang sama, at katang-katang lagi diya'y tao. At daming tarong kamatis paryamang mangigag na sa sarita. Kinunang tarong kadakwala, siya kaiwasan ka na kaiyano. Simong pagkarong ibet-bet na parya, ay gayang tarong na balangwan ka. Yan ni kamatis isen laeng, ay gagayan ko di kayang parupeng. Tanuan na akin titinigdig, hindi tinigdig na hindi mas manin. Pong-pong ginabong kamatis paryataro, pagpetik no barbang, balunik na pantalos. Pong-pong ginabong kamatis paryataro, pagpetik no barbang, balunik na pantalos. Pong-pong-pong, pong-pong-pong, churut-chururut, churut-chururut, churut-chururut. Gusto mo bang malaman ito? Tara na! Samahan nyo kami, ang tropa ng Bida Ka Food Trip upang ating alamin ang napaka-nostalgic na resto na ito. Alam nyo ba na bumiyahe pa kami ng mahigit 1 oras para lang masaksihan at matikman ang kanilang ipinagmamalaking pinakbet? At eto na nga, nandito na tayo, Pinakbet Farm! Ang home ng authentic Ilocano pinakbet dito sa Kawayan, Ilocos Sur. At siya si Hernani Pacada, ang manager ng Pinakbet Farm. Alam niyo ba, ang Pinakbet Farm pala ay mismong ideya ni Mayor Jeremy Singson Gollard. And yes, ito ay managed by the local government unit of Kawayan. Isa itong paraan upang matulungan ang mga vegetable farmers ng bayang ito. And take note, maging ang mga farm ay may sariling garden upang ang kanilang mga customers, kung trip nilang mag-picking ng ilulutong pagkain, pwede nilang gawin dito. Di ba, Julieta? Ito yung isa sa mga garden ng Pinakbet Farm. Pero medyo binagyo lang, pero dito nila kinukuha yung mga fresh ingredients ng kanilang pinakbet recipe. Ngunit ang maganda sa Pinakbet Farm, may cultural show sila. Siya si Mario, siya si Maria. At ito ang kanilang grupo ng cultural show. O, di ba?
Pati ang costume, napaka-Ilocanong oldies. At sila ang isa sa mga rason kung bakit dinarayo ang farm kahit matatagpuan ito sa mas liblib na barangay ng bayan. Mga sir, mga ma'am, sample naman dyan! Biyayat di may salubing, nasamsamit ken hasmin. Kasasabog mapagkuran, iti bulan iti abri. Di ayat di may Sa alagan, agulalo duwag kabaw. Napait, napait, napait na makasukat. Napait, napait, napait na makasukat. Manang binay, ilok ang buwan. Sabi sana ikalumabang. Takitaan ta kinayawang ay mataya kuno tinakasyan. Yung sino ka maglabas-labas, di handin ko nga bagay hayama. Ang mga runa balasa nga, kabumilir yung hipay na kongrak. Sige matinta, pitilin ka. Tatu sa Laguna. Aga na tanto, buwet pagkakit. Lansones pa'y ato akita. Unang ato Di mo sundali, nung nababa, di mo gawatin. lumarit di mo pinupitin. Labas-labas ang tupay lahi. Nagtipan niyo, umarek-rek ko, makapidol, isong ginanto. Tanang marka, itinangan ko, ket nagpundapay, sinan puso. Manang bihay, ilokas mo maahat. Tagot sana ikalumabang. Takitaan ka, kinayawang ay mataya kuno dinakasyan. Manang biday, manang biday, manang biday. kahit ko ti agyaman kari kiti imay ditoy datoy Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy ket dakkel ti may tulong da kari kiti kailian tayo kan kastamet din ti interamente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kari kiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samet nga kadwa
Ito ay Michigan Foundation Medical Mission. Kat adote may tulong data ito yung aming kat surgical kan dental ti aramiden da. So ang lang nga datay kita tiagas no di kede agoperar da. Agyaman na kami with the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents dato'y mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP nga funds na we through DOH, we were informed that we can use those funds for such medical mission. So we coordinated everything, whatever funds that's needed at Damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission. And we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglibas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for here with us this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with the
our bureaucratians, and they are happy to partner with us to make use of this facility for purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Ito ang pinakbet, ang pinaka-ultimate dish ng Pinakbet Farm. Siya si Chef Marcos, ang legendary na tagapagluto ng pinakbet. Teka nga, nandun yata si Julieta kasama si Chef Marcos at magluluto sila ng pinakbet in the best Ilocano way. Kasama natin ngayon si Chef Marcos at ito ang ingredients ng kanyang lulutuing pinakbet. Okay, nandito tayo ngayon sa kusina ng Pinakbet Farm at ipapakita sa atin ni Chef Marcos kung paano lutuin ang kanilang pinakbet. Ito, lalagyan natin ng puting tubig para paglulutuan ng gulay. Pakukuluin natin pag kumulo, saka lalagyan ng gulay. Chef, pag-ulit kayo nagluluto dito sa Pinakbet Farm. Mag-umpisa nung sinagsahin. Almost 10 years na po. Ito, kumulo na siya, ilalagay na yung mga gulay ng pinakbet. Una, talong. Tapos, sitaw. Palaya. Okra. Pandan. Sili. Ngayon, kalabasa. Tapos, tatakpan po natin. So before po kayo nagluluto, mga ilang oras din po yung pag-prepare ng mga ingredients? Depende po sa dami. Dami ng ingredients po, naman. Kung konti lang, mga 5, ganyan. 5 minutes, preparasyon. Sunod ko. Another 50 kasi may kasama pa rin kasi tapos tilapia, yun ang kasama. Kaya kung minsan, tinatiming, pagluto na yun, tinatiming. Mag-isa ka lang po ba dito sa na-cook dito? Hindi po. 3. Kung minsan, 4 kami pa. Kukuha nyo sa mga, pero sa service, pag marami. Sino naman po nakaisip yung ganito, yung paglagyan ng pinakbet? Kasi nung dumating ako dito, nagawa na lahat yan, nakaread na, magbubukas na lang, magluluto na lang ako, nakapresa na lang. Tapos wala po ako, sa
15 minutes. 10 to 15 minutes po. Etong isang ganito po, ilan naman po yung tao na kaya po kainin ng ganito? Ito yung hinanda ko kanina, pang-apat na lang. Luto na yung pinakbet, ilalagay na natin dito sa pinaka-serving plate yan. Itong kawayan. Ito na ang bagong lutong pinakbet. Ayan, maraming salamat, Julieta, sa heads up natin about pinakbet. Anyway, andito naman si Ma'am Hernani at makichika tayo about their authentic pinakbet. At pati na rin ang iba pang recipes dito sa kanilang resto. Pinakbet, I mean, di ba, kasi Ilocano ngayon, di ba? Pinakbet Alam natin kasi na Ilocano ka ngayon. Yung kasing specialty natin na Ilocano is pinakbet po. Okay. Kaya napangalanan na pinakbet lang po. Sarap, lahat ba ng menu natin o recipe dito? Meron din po. Hindi, Ilocano dishes lahat. Opo. Okay. Yung talaga yung pupuntahan ng mga tao dito. Opo. Tulad ng, aside from pinakbet. May grilled yam po, may grilled chicken, at saka may grilled tilapia po. Oh, okay. Vegetable. Dinengdeng, meron bang dinengdeng dito? Wala po. Yung authentic pinakbet lang. Oh, okay. Yun sir, pero pag natikman nila yung pinakbet namin, yung authentic na pinakbet namin, Authentic. kahit malayo yung lugar, Ay, pupuntahan pa rin sir. Okay. Tsaka hindi lang yun sir, hindi lang yun ang ulam namin dito. Meron ding grilled yam po, grilled chicken at saka grilled tilapia. Yung tilapia is fresh po from the river po. Okay. Naku guys, very recommended ng Bida Ka Food Trip ang resto na to. Talaga namang hindi kayo maiinip sa kaantay ng kanilang pinakbet. Oh, bukas marami pa tayong matutuklasan tungkol sa Pinakbet Farm dito lang sa Bida Ka Food Trip. Sa Bida Ka Ilocano,
pwede na ninyong mapanood ang ating mga nagdaang episode dito sa Facebook page. Punta lang kayo dito sa Bida Ka Ilocano, search nyo yan at makikita na ninyo ang mga nagdaan naming mga episode, yung mga kakaibang kwento, magagandang kwento, minsan nakaka-relate sa atin, o kung minsan idolo natin, o kaya yung mga kinakain natin na parang bago o kaya dati na sa atin. Nandito lahat yan sa Bida Ka Ilocano Facebook page. So tara na, search na yan at i-like na! Let's wander Tarlac and Bataan. In Capas, you'll find a 54-hectare memorial park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen. This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Samat, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final stronghold, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Bataan and Tarlac, or go find another adventure. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night!
Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng Mas Network. DZT